loves! Good morning! Today, na-receive ko yung package ko, yung aking gaming chair. Pero hindi naman siya super duper gaming chair. Basta kulay pink siya. Magpapakita ko sa inyo. And it comes with this box. Magpapakita ko sa inyo. So, ayan siya. Meron siya nakalagay na fragile. Ayan. So, maganda naman siya. Ayun, nakikita na natin siya. Nasisilip na natin siya. This is real unboxing video. Ayun. So, set up natin siya saglit. So, ayan siya lahat. Meron siyang manual na gagayahin ko na lang. So, ay, teka, bakit ganun? Bakit ganun yung paa niya? Ah, okay. So, meron pala. Iba pala. Okay, try natin siyang i-set up. Meron siya guys ganitong mga tornilyo. So, unang gagawin muna natin is this one. Kakabit natin yung kamay niya para maging ganito siya. So, gamit itong mga tornilyo. Tapos meron siyang pang lock. Ayan. Hindi ka nakakita ng nag-a-assemble ng gaming chair ng kasi walang yun. Ay, lang sa kanya. Ay, kamalaki. Ayan guys, nakabit ko na yung isa. So, ayan na. Bigat naman. Ay, naku, Diyos ko. Sigday. Actually, alam mo totoo na nakakapagod talaga yun. Itong ganun. Pinakabit ko na guys yung dalawang kamay na. So, ayun siya. Pinakabit ko na silang dalawa. So, next ko naman is yung upuan na part niya. Aray ko. So, ito yung chair. Ano nga bang gagawin ko? So, next is this one. Itong part na to, yung gagamitin natin. So, meron siyang ganito. Kakabit natin sa likod. Ayun, dito sa likod. So guys, dapat yung ganito niya, yung pangtaas-taas baba niya. Nasa right side kasi dun mo siya gagamitin. So, dito mag-a-adjust. Ay, dito siya nilagay sa right side. Guys, tapos na siya. Nailagay ko na siya. Next is yung kanyang mga paa. So, dito is ayan, kakabit daw yung mga paa nito. Oh, actually, trabaho pa ng lalaki ito. Yun. Tapos, ito yung mga paa niya. Ay, okay ka ba? Ilalagay lang naman siya. Ganito yung tsura niya. So, pag nilagay mo siya, okay guys, natanga ako. Hindi pala siya ini-screw or iniikot. Ipapasok mo lang siya. Ganun. Ayun o, napasok ko na siya. Ganun. Ipapress mo lang siyang gano'n. O, diba? Bakit ako tagal ko nag-isip? Tapos yung brain cells ko doon. Ayun lang pala siya. Hindi ko na naman ginamit yung utak. Kasi nataka ako, sabi ko, parang direction line lang siya dito sa dulo. I don't know if you can tell. Ayan o. Diretso lang siya. Wala siya. Di ba pag ini-screw nyo, parang may
may twirl na gano'n. Ito wala siya. So sabi ko, paano tayo umikot? Ayaw talaga siya umikot. Yung pala, ano lang siya, pinipinot lang siya. Pinapress lang siya. Pinapress lang siya gano'n. Yun. So nakabit na siya. Next is, okay, kakabit mo na yung kanyang stand. Kabitan natin siya. Well, guys, tapos na yung instruction niya. Hanggang dyan lang. So, parang dapat ata, kinabit ko muna yung this one, dito sa kanyang, upuan. So, ngayon, mahirapan tuloy ako. Mali naman yung instruction eh. Dapat kinabit mo muna yung upuan eh. Kasi ang bigat nito kaya. Guys, finally, it's over. So, ayan na yung finished product niya. Grabe, napagod ako dun sa pagkabit nitong taas tsaka nitong baba. So this one, it's very cute kasi here, natataas mo siya kung gusto mo siyang itaas or gusto mo siyang ibaba. So that's how it looks. It's a leather. It's color pink. It comes with a varieties of colors. So that's how it looks like. I'm so proud of myself. Are you happy? Are you happy? Huh? Oh, my cute pom. Oh, Pomeranian. Na mukhang unggoy. Per. Per. Say hi to ate. Say hi to ate. Sabi mo, ate, you have a new chair? Meron na naman akong bubisitin. Per. Per. Et. Currently, I'm sitting on the chair. So, it's very comfortable. However, hindi katulad ng mga ibang chair or office chair na pwede kang mag-back. Tumihaya. Something like that. Pero, ito kasi parang stiff siya. Kasi, di ba, wala naman siyang wire sa likod na pwedeng mag-bend na patalikod. Pero, ito ganyan lang siya. So, it's cute naman. And it's comfortable. It's very soft also. So, ayan si Epan. Per. Say hi to the camera. Say hi to the peeps. Hindi pa rin nawawala yung kanyang monkey stage. So anyway, thank you so much for watching my videos. I really hope you enjoyed this videos. Hindi talaga ako marunong mag-build ng chair, but I hope I helped some of you who got this chair. This I got pala from Shopee. And maganda naman siya, mabilis yung delivery niya. One day lang na-deliver na sa akin. So I'm really happy. So thank you so much for watching my video. Don't forget to subscribe to my channel. Comment down below if you have any question. And we'll see you again next time. Bye! Like a Hellcat.